picture mo ako. Ikaw muna. O, dali na. I'm here in the Eagle Nest Boundary Trail. Sadali. Eagle Nest. At last. Ibig sabihin may side effect. May side effect talaga. Nagkukulog ang even sa kidney ko, nagkukulog siya. Kasi akong natulog.
the reservoir, the Kowloon Reservoir. Talo kapit ang gurang. Panang bit-bit ako. Okay lang. Ako ang bigat-bigat. We're going up the hill. Init na marami. The beacon light. Ito. Ito.
Wild coffee. Ayan, wild coffee. Go. Bakit ako umiinom? You're blocking the way. No. Is there any other way? Nakakarig ako ito walang... At pag nagbaha, mamaya, pag nakakaigilis. Shady, ano to? Kaya nga sinanggal ko yung ano ko. Ilan po kasi? Hindi, sa parte duman. Push. Bilis, baby. Top of the hill of the eagle's nest. There's a lot of monkey here. Actually, this is the Monkey Mountain inside the Lion Rock Country Trail. We've been there, down there a while ago. Oo, nandiyan na, dyan tayo galing. Oo. Sa baba niyan. Nasa taas na tayo eh. Nakailang sigsag na tayo ah. We're still going up. I forgot the spray. Where is the plant? This Oh, one? this one, this one. This tree.
Hi, baby. Kaya nga ang galaw mo. Mayas ka na mo lang. Mailing mo nakakatak. Mat. Paano naman ako naman? Bilis na, Pi. She want a picture with the monkey, but the monkey don't want a picture with her. They are running. When she's approaching, the monkey run away. So how she will? My life. Hindi na yan. Siya mo yung kagay. Nagpanatawa. Ay, yeah. Dapat ang goal natin pala, dahil every year, ito na ang ano natin, every Sunday, hiking tayo. Dapat pagbalik natin sa Pilipinas, we are skinny already. We are not double. Di ba? Kasi sa Pilipinas, meron naman, kaso kung you need to pay. No! The monkey is wrong! Monte Sarog also, kailangan mo din pay, ah? No! How come? Ito ang eagle ng Hong Kong. Spray naman daw po yung kaaga na yung anong dito. Rorok sa harong. Dali. Nature trail man baga.
Okay. The monkey is waiting for. We're heading to Eagle's Nest Trail. Oh, mainit na ab. Upi ako. Of course, you are in the other side of the balloon. Give me my hat. Saan na nakakitang nag-hiking, naka-umbrella? You're like Christine. It's so hot. Did you know that? Then don't go for I hike. feel dizzy. Nainutan pa kita ni Tatang. Over me. Oh, beautiful. There is one instant there, waiting I see. Now the clouds in the sky, got the sun in my eyes. And
dapat ka na, ano, kahit, kulang yan sa inda. Mapayad kita kanya. Ayan na, ang ganda ng... Ayan ang beacon mo. Kung nag-akit tayo dun sa Malrose, yan ang totoong lugar dito. Emang kita dyan makasakat. Hindi ka makasagat? Hindi mo kaya? Diyos ko, be. Really? Can I try? Oy, tumigil ka nga. Ay, try ko lang. Hawakan mo to. Don't you dare. Saka walang exercise ang paa ko ng ano. Kaya yung nagkaroon na ng labas-labas na siya. Hindi lang ito makapansin. Oh, di ba nag-rice bencher ka na? O di yung kita mo dyan. Ayan na, pe. Look out. Then you should remove your payong. Look at this. What a beautiful place. So beautiful. Dun, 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 dun. Just like my older sister. Beautiful. The beacon. The Colon Peninsula. And nope. Hindi yan sa amin yung daan nun. Mga forester yan po. Yun na pala niya ng ano, plan ang ano.
Gusto ko, pe, sabay na lang kita magbakasyon sa pag-ano mo, pe. Pa Pilipinas? Oo. Oo, pwede. Hindi kami mauli. Tangi. May problema lang hawak ko. Oo. Parang siya ko. Nabigla, naaraman mo na lang. Anong tawag dito? Ang tuhod ko eh. Nagkakaroon siya, nagkuryente. Kaya mas maganda yung nag-hiking. Hmm. Ano mo man yung kaligayahan ka eh. Sa initiative. Mahilang ka. Socialization, mayo mang ginigibo. Puro ka sana. Maray kung tatao ko maglangoy. Ay, itong set may ship up. Tang. Ikaw mo. It's almost 11, but still keep on going. At least the place is shady, that's why it's not so hot. Yeah. Mainit man.
family of 4. Babe, what are you doing? Sorry. It's my umbrella. Thank you guys for watching my channel. Please subscribe, like, and share. Don't forget to click the bell button for more updates. Thank you. God bless us all.